Hello mga ka-faith! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw, July 3, 2025. At ngayong araw ay kapistahan ni Santo Tomas na Apostol, isa sa 12 alagad ni Jesus. Pero mas kilala natin siya bilang si Tomas na nagduda. Sa Ebanghelyo sa Juan 20 verses 24 to 29, hindi naniniwala si Tomas sa mga sinabi ng ibang alagad na muling nabuhay si Jesus. Ang sabi niya, hanggat hindi ko mailalagay ang aking daliri sa sugat ng kanyang mga kamay at ang aking kamay sa kanyang tagiliran, hindi ako maniniwala. Pero walang imposible sa Ginoo. Muling nagpakita si Jesus at doon sinabi ni Tomas ang isa sa pinakamatinding pagpapahayag ng pananampalataya sa Biblia. Panginoon ko at Diyos ko. Mula sa pagiging doubter, naging faithful witness si Tomas. Ka-faith, gaya ni Tomas, minsan tayo rin ay nagdududa. Lalo na kapag hindi natin makita ang sagot sa ating mga dasal. Kapag tila tahimik ang langit, kapag puno na ng tanong ang puso natin. Pero sabi ni Jesus, mapalad ang mga hindi nakakita ngunit sumampalataya. Hindi man natin siya nakikita, pero bawat dasal natin ay dinidinig ng Diyos. Bawat luha natin ay alam ng Diyos. Kaya patuloy lang. Kahit hindi malinaw ang lahat, piliin pa rin nating magtiwala. Ngayong kapistahan ni Santo Tomas, alalahanin natin na hindi masama ang magtanong, pero sa huli, sana'y humantong tayo sa mas malalim na pananampalataya. Ito si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. Kung natouch ka sa mensahe ngayon, i-share mo ito. Sa bawat click, sa bawat follow, sa bawat share, isa kang digital disciple na nagpapalaganap ng pagmamahal ni Jesus sa social media. Maging digital disciple. Share Christ with every click. God bless.